Hi guys! Kamusta na po kayo? Welcome po ulit sa ating Bohemian Coffee Channel. And this time, kamusta po ang inyong mga nakaraang holidays? O medyo ngayon lang po tayo din nakabalik. Okay? And siyempre po, this time, tuturo ko sa inyo yung ating another coffee tips and techniques kung paano po tayo magtapos. Ayan, ito po yung, kumbaga paglalagay po tayo ng mga highlights sa ating mga final artwork. Tuturo ko sa inyo yun. And ito po yung tinatawag ko na reverse coffee techniques. Paano po yun? Pero bago po yan, ito po yung gagamitin natin. Ayan, imbes na coffee, gagamit po tayo ng plain na tubig. Okay, isang malinis na tubig po. Ayan, so bakit tubig? Di ba sabi po sa inyo? Ang coffee po kasi is sa watercolor base, acrylic base. So, imbis po na inaanuan ko ng watercolor na puti o anything na pang painting na color white, hindi ko po ginagamit yun. Usually po, ginagamit ko is talagang natural, 100% pure coffee. So, ang nilalagay ko po na highlight, imbis na po gumamit ako ng mga white pigments or watercolor, plain water lang po. So, paano po yan? Eto na guys, samahan niyo ulit ako. Okay, eto po materials, tubig, tissue, at saka po yung ating pang hair light na brush. Okay, simulan na po tayo. And as usual, ayan, ito po mismo yung ating brush. Okay, ito po nakikita nyo, meron po yung mga dark spot. Gusto po natin lagyan ng highlight. Ito lang po gagawin natin guys. So, ipipinta nyo lang po doon. Yan, parang ganoon. Ipipinta nyo lang po. Okay, and the water of tissue, you press. Yan po. See? Ganun lang po kasimple, balagay ng highlight. Okay, ulitin natin. So, ito po yung highlight natin. Ayan, nakita nyo, ginagawa natin ng ano to yung parang balahibo to ng ano. Ayan. Balahibo po ng kanyang suot. Okay, tissue. See? Nakita po nyo yung guys. Okay, ulit natin. Tubig. And then, kung saan po yung direction ng gusto nyo i-highlight, ay kalbawa, ito po dito. Ayan. Okay, and then, tissue lang po katapat. That's it. See? Yan lang po siya kasimple. Pero guys, ito pong painting na ito, pinatuloy po ito at least po 3 to 4 days. Okay? Para po hindi masyadong ma-wash out yung coffee. Okay guys, ulit-ulit. Ayan, yung ating solution. Coffee, clear water, and then, tissue. That's it. Okay, so ganoon din po yung nakikita yung highlight dito. Okay, yan. Kasi halimbawa po yung buhok natin ay medyo matanda na. So, ganoon lang po yung highlight. Ganoon lang po siya. And then, press po na tissue. See? Pakita nyo. Same thing din po dun sa mga damit na ganyan. Sample tayo. Okay. Let's say halimbawa, nakita nyo yung harap tayo yung dark spot. Ito. Okay, halimbawa may highlight dito. Magagawin nyo lang po si best. That's it. So, para nyo pang dinubura. Ano po yung technique doon? The reverse coffee technique. Okay. At syempre guys, dito lang po yung matututunan yan sa ating Bohemian Coffee Channel. Kaya po ako sa inyo, just stay tuned, follow our channel, subscribe. Don't forget to subscribe. At syempre po, dito lang po yan sa Bohemian Coffee Artist Channel. Thank you guys for more coffee tips.